Hello! Hello everyone! Welcome back sa aking channel today. Okay, itatry natin tong EB, yung bagong chocolate palette. Take your eye looks to new heights with this 9 all matte brown eye shadows each shade. Bakit parang naha-hyper ako? Diyos ko, pangalawang cup ko ng kape. Jaya! Ang ingay! Habang nag-iingay si Jaya doon, maglalagay na muna ako ng Essence I Heart Stage Primer. Alam nyo ba, ang presyo nito is 220 pesos lang. So, ito yung itsura niya. Ito yung box, and then ito yung palette. And when we open, ayan, ang laki ng salamin. Wow! And then ito yung eyeshadow mismo. Lahat sila mattes. Ayan, yung mga nirereklamo nyo dati. Hindi, kasama rin pala ako. Kasi diba parang puro shimmer na lang, wala masyadong mattes. O, ayan na. O, ayan na yung hinahanap nyo. O. Ito yung hinahanap natin na transition shade. Based dito sa swatch na ginagawa ko, mukhang pwede naman siya. Based sa swatch, ganito yung itsura niya. Okay lang. Hindi ganun kakulay. Pero browns kasi to eh. So, mahirap talaga mag-base sa swatch. Tingnan na lang natin kung okay yung color payoff sa eyelids na mismo. So, i-apply natin to. Alam nyo, sa totoo lang, nahihirapan akong pumili kung anong shade yung gagamitin ko. Kasi halos pare-pareho sila ng kulay eh. Tapos, wala siyang shimmer. So, gusto ko talaga ito lang yung gagamitin ko. Bahala na. Tingnan natin guys, ha? Tingnan natin kung saan tayo dadalhin itong mga kulay na to. EO2 Flat Blender, and then gagamitin natin itong shade na ito. Ayan. Oh! Sobrang powdery. Sa akin, okay lang yung pagka-powdery nito. Basta maganda naman yung color payoff sa eyelids. Ilagay natin to all over the eyelids para mas madali yung pag-blend out ng ibang colors na isusunod natin. May nangyari na ba? Wala pa. Pareho yan ang aking skin tone, kaya swak yan sa akin. Okay, next, let's move on dito sa shade na to. Ito, yung sumunod na kulay, medyo darker ng konti. Hindi ko ma-explain kung anong color. Wala rin kasi siyang pangalan. So, and then, ilalagay ko siya along the crease. Wala pa akong masyadong nakikita. So, kuha pa tayo ulit. More pa. Okay. Unti-unti na siyang nagpapakita sa aking eyelids. Let's try itong shade na to. Lalagay ko siya dito sa outer corner. Sa outer V. Synthetic kasi itong ginamit ko. So, kukuha ako ng ibang brush. Parang hindi ko type yung brush na yon. Joe! Okay, next, let's try yung darkest, okay? Parang sa ngayon guys ha, understandable naman kasi lahat sila browns. Medyo hindi ko lang siya makita talaga sa aking lids. Flat Dome Shader from Stilatsi. Kunin natin yung darkest na color. Tingnan natin kung makita to ha. Kasi parang nawa-wash out siya. Parang ganun yung itsura niya, wash out. Kahit na naglagay ako ng primer, parang bitin ako sa color payoff. So, yung darkest na yung nilagay ko, guys, ha, ito na. Pero as you can see, parang, diba? Parang no-wash out yung kulay. Hindi ganun kaganda yung color payoff niya. And parang hindi siya ganun kakapit sa skin. Okay, with what's left, lalagay ko siya dito sa lower lash line para sa smoked out effect. Dito lang, halfway lang. And then, kiklean ko lang yung edges. Tingnan nyo, isang ganun ko lang, oh. Natatanggal siya. Hindi siya ganun kakapit. Kukuha ko ng flat na shader and kukunin ko tong shade na to. Oh my goodness. Tingnan nyo, sobrang powdery. So, ilalagay ko siya dito sa gitna. Sa inner corners. Oh my God. Gusto kong hipan. Hipan nyo nga. Kailangan kong maglagay ng powder kasi sobra ang fallouts nito, guys. Ito yung gamit ko, Nichido Final Powder in Creamy Glow. Ang hirap niyang i-apply. Tingnan niyo, oh, kumakalat talaga siya. Parang mas marami yung nagde-diffuse sa ere kaysa sa kumakapit sa eyelids ko. Kukunin ko tong nasa ito. Then, ilalagay ko. Ang hirap sabihin. Hindi ko ma-explain yung color. Parang ito, orangey brown siya. Parang ganun. Gagamitin ko siyang pang blend out. Kasi gusto ko yung lumabas yung pagka-chocolate niya. Alam niyo yun? Kasi chocolate palette to eh. Kaya gusto ko magmukhang tsokolate yung aking eyes. Okay, so ayan na talaga. Wala na akong magawa. I'm not happy.
pigain natin siya. Kukuha ko ng mist. Okay, so kinuha ko na yung aking Morphe Continue Setting Mist. Kasi gusto ko makita talaga yung parang orangey dun sa aking inner eyelids. Parang washed out yung effect niya eh. Parang mas marami pa yung nahuhulog. Mas marami pa yung napunta sa pisngi ko yata kaysa sa eyelids. Guys, kahit nabasain ko yung brush, hindi siya kumakapit sa eyelids. I don't know why. Okay, so let's move on sa eyeliner. Mura sana siya, 220 pesos. Kaso, nahihirapan ako makisama sa kanya. Parang ayaw niyang makisama sa akin. Parang ayaw niyang kumapit sa eyelids ko kahit na naglagay na ako ng primer. Kahit yung darkest na shade, parang nawawash out siya sa eyelids ko. Hindi ako fan nitong palette na to. Okay, so let's move on dun sa eyeliner. We have EB Matte Long Lasting Dip Liner. 30 ml. Nandun sa pinaka-plastic niya. Felt tip naman siya, so tingnan natin. Okay, feeling ko matagal siyang mag-set. Wait lang. Mahirap yung ganito eh, kasi yung type ng eyelids ko, kapag binuksan ko kagad yung mata ko, alam kong magdodoble siya. Ayan, I think tuyo na siya. May mga eyeshadow yung lashes ko ha, kaya ganyan yung itsura. Ayusin natin yan later on. Meron akong nararamdaman na parang kiliti feeling habang natutuyo siya. Pero hindi naman siya bothering, okay lang. Parang meron ako nilagay na stickers at talukap ko. Parang ganun yung feeling. Hindi naman siya ganun ka-bothering, kaya okay lang. So, okay, magla-lashes lang ako and I will be back. Okay, so ito na yung final look. Naglagay ako ng lashes, pero hindi talaga ako masaya dun sa chocolate palette. Nung na-receive ko siya, nung nakita ko to, medyo mapula kasi yun nandito. So, medyo na-deceive ako. Akala ko merong reddish tone. Ayan, hinanap ko tong reddish tone na to. Wala akong nakita dito. Or kung reddish man siya, hindi ganun ka-reddish siya sa eyelids ko. I'm not sure. Hindi siya masyadong makita sa eyelids ko. Washed out yung kulay. Ngayon pa lang, sasabihin ko, napasa ko dito. Pero hindi talaga siya maganda. Mas maganda po yung mga na-try ko na mumurahin sa Shopee. Makikita nyo naman kanina, sobrang powdery. Ang daming fallouts. Parang mas marami pa yung fallouts kaysa dun sa kulay na nakikita ko sa eyelids ko. Tingnan nyo yung eyelids ko, parang wala lang. Very subtle. Gumamit pa ako ng eyeshadow base niyan, pero talagang ayaw niyang magpakita sa eyelids ko. Para sa akin, save your money. Hindi siya worth it. Kung tayo sa eyeliner, ano? Yung eyeliner, it's very matte. Gusto ko yung eyeliner sa ngayon. Yan yung mga tipo ko ng eyeliner. Walang kintab. Wala kang makikitang shine sa kanya whatsoever. Hopefully, okay siya at tumagal siya buong araw. So, i-wear test natin to. Babalikan ko kayo later kung ano ang final thoughts ko. 10 oras na po ang nakalipas. Para sa akin, nasabi ko naman na kanina, pero yun, uulitin ko ulit, final update. Although, in fairness sa kanya, yun pa rin naman yung itsura niya sa eyelids ko. Kaso, yun, ang ganda na lang siya. Alam niyo yun, parang kahit napigain ko siya, kahit nagamitan ko siya ng mist, yun na talaga eh. Hindi ko na siya mapiga pa to its fullest potential. Tinabitin ako sa kulay, tapos sobrang powdery niya. Tapos almost the same sila lahat. Yung bago nilang contour na palette, yun yung naalala ko nung ina-apply ko ito. Pag tinignan mo siya sa palette, parang ang ganda ng kulay. Pero pag nilagay ko na sa face ko, bakit parang off yung kulay? Para siyang nagiging gray, medyo putik yung itsura. Ay, hindi ko alam kung sa skin ko lang. Let me know your thoughts. Comment kayo sa baba kung nasubukan nyo na tong chocolate palette. Basta hindi ako nasiyahan sa kanya. But, yung eyeliner na tinry ko, alam nyo, so far ha, sa Ever Bilena, bet ko yung mga eyeliners nila. Lalo na yung all day eyeliner something. Eyeliner pen yata yun. Gustong gusto ko yun ha. As in, buong araw magsistay sa aking eyelids. Hindi nag-smudge. Hindi, basta waterproof siya. No, I don't know if it's waterproof. Pero hindi siya nagsasmudge. Ito naman, super matte black siya. After 10 hours, ayan, medyo nag-fade na siya. Or, pwedeng dahil dun sa eyeshadow. Kasi yung eyeshadow sobrang powdery. Dahil yung talukap ko, gumaganon siya. Pumapaloob yung eyeliner dun sa loob ng talukap ko. Pwedeng dahil dun, kaya nagmukhang faded siya. Kasi dito sa may bandang wing, hindi naman eh. Pero I like this. Nagustuhan ko to. Pati yung applicator niya, gusto ko kasi felt tip siya. Usually, nung mga ganitong itsura, parang iniisip ko na, ay, naku, mukhang hindi ko magugustuhan yung tip nito. Kasi usually, kung hindi plastic brush, yung brush kasi hindi ko talaga gusto pag sa eyeliner. Pero ito, felt tip siya, kaya gusto ko. Ayan o. Tsaka black na black siya. So, para sa akin, this one is a yes, 180 pesos lang
lang siya, kaya panalo pa rin, pasok sa banga. Sa mga naubusan na ng eyeliner at naghahanap ng bago, 180 pesos lang to. This one is nice. Comment kayo sa baba kung gusto nyo i-share yung thoughts nyo. Kasi pwedeng mag-work siya sa akin, pero sa inyo hindi nag-work. So, gusto kong malaman din yung side nyo kung paano nyo siya nagawa ng paraan, kung nag-work ba siya sa inyo. Maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong tong review na to at na-enjoy nyo. Kung oo, don't forget to leave a thumbs up. See you again on my next video. Bye!